Kausapin ngayon sa transportation sector dito sa Pampanga ang pagbabawal sa mga kolorom na sasakyan. Kabilang na dyan ang mga motorcycle taxi tulad na lamang ng Maxim. Sa Angeles City, pinaigting ang operasyon at paghuli sa mga Maxim units at kolorom na tricycle. Ang reaksyon ng mga netizens, iba-iba. May mga pabor sa paghuli sa mga Maxim units na walang permit mula City Hall. Pero marami rin naman ang dismayado, lalo na ang mga commuters na tumatangkilik sa Maxim units na anilay mas abot kaya ang pamasahe kumpara sa ibang uri ng transportasyon. Sa mga post online, makikita ang samot-saring reaksyon ng mga kabalen patungkol sa isyu, hati at iba't iba ang kanilang pananaw dito. May mga pabor sa pagtanggal ng mga Maxim riders sa kalsada. Meron din namang nagpahayag ng galit sa mga tricycle drivers na kung maningil, sobra-sobra. At mayroon din namang mga commuters na nagpahayag ng pakikisimpatya sa nasabing motorcycle taxi. Ayon kay Ferdinand Calma, hepe ng Public Transportation and Regulatory Office o PTRO, walang kaukulang permit mula sa pamahalaang lungsod ang Maxim sa Angeles City, kaya itinuturing itong kolorom. Kapag ang anumang public transportation ay ginamit na pampasada, kailangan pong may permiso muna sa local government. Yung mga TNBS na binabanggit, itong motorcycle taxis, hindi naman po natin sinisingle out lang yung Maxim, yung dalawang gulong. Wala pa po silang permiso. Ang meron pong permiso sa city government ay yung TNBS na 4 ang gulong, yung Grab car. Pero yung Grab taxi po, yung Grab motorcycle ay pinapayagan lang sila para sa cargo, para sa food delivery. Dagdag pa ni Calma, sa 3 committee hearing na ipinatawag ng Sangguniang Panlungsod, hindi umano malinaw na naipakita ng pamunuan ng Maxim na mayroon silang legal na pampasada sa lungsod. Actually po ang Maxim, 3 beses na pong pinatawag at dumalo naman sa committee hearing ng Sangguniang Panlungsod Committee on Public Transportation ang kanilang lawyer, ang legal counsel po nila. At doon sa 3 committee hearing na yon, ayaw niya pong sabihin, ayaw niyang aminin na nag-e-engage sila sa pampasada. No? Sila po, kaya nga po hiniling ngayon ng sanggunian na alisin na nila yung application, no? sa yung app, no, doon sa kanilang kasi may nagpapabook sa pamamagitan lang ng app, na alisin po nila yon. At sinabi naman nila na nga po sila na aalisin sila. Inatasan ng City Council ang PTRO na higit pang paigtingin ang operasyon laban sa mga kolorom na sasakyan. Giit ng mga opisyal, kaligtasan ng mga pasahero ang pangunahing prioridad ng lungsod. Kasabay nito, binabantayan din ng PTRO ang reklamo sa overpricing ng ilang tricycle driver na hindi sumusunod sa itinakdang fare matrix. Lahat ng mga pasahero na tingin nila ay hindi sumunod doon sa fare matrix na nakikita nila doon sa tricycle, ang sinasabi po namin, magsumbong lang sa amin, mag-text sa amin doon sa aming Facebook account, hindi po nila kailangang pumunta sa amin. Pipicturean lang, sasabihin yung body number, kapag bukas po ang opisina, ora mismo, ipapatawag namin yung driver, pati yung presidente ng TODA. Kapag sinabi namin yung sitwasyon at hindi niya dinenay 1,000 kaagad sa unang violation. Samantala, ibinahagi ni Bryant Bello, ilang taon nang namamasada bilang motorcycle taxi rider, na ito ang pangunahing ikinabubuhay niya para sa kanyang pamilya. Actually ma'am, napakalaking epekto po sa aming mga rider, lalong-lalo na po yung hanap buhay namin na to, hindi naman po ganun kalakihan talaga. Actually, pag nahuli po kasi kami, automatic po meron kaagad mag-apply ng 1,000 pesos. Aniya, maraming pasahero ang tumatangkilik sa Maxim dahil sa mas murang pamasahe at mas mabilis na biyahe, lalo na ang mga nagtatrabaho sa loob ng Clark Freeport Zone.
lalong-lalo na po yung hanap buhay namin na to, hindi naman po ganun kalakihan talaga. Actually, pag nahuli po kasi kami, automatic po meron kagad mag-apply ng 1,000 pesos. Ngayon po ma'am kasi ang gusto lang po talaga namin mangyari kami mga riders ng Maxim. Gusto namin talaga ilapit talaga kay kay Mayor na sana maging open po ulit sila sa amin na asikasuhin naman po talaga namin yung permit eh. Usually po, inatatapos na po namin yung sa Mabalacat, nauuna po namin na ngayon sa Mabalacat, na yun nga, sinabi po ni Vice Mayor John Castro na pag once na napirmahan na po ng LTFRB nung hiningi po ng letter nila, magiging na po kami, kumbaga operation na po kami sa Mabalacat. Which is sana po dito rin po sa lungsod po ng Angeles, sana po maging open din po ulit yung ating mabutihing mayor na sana po tanggapin po ang Maxim Rider po. Pag once po naibigay po namin yung complete documents po na hiningi po dito sa city, sana po maging open po kami. Handa raw silang makipag-ugnayan sa mga otoridad at ayusin ang kinakailangang mga dokumento. Ang Maxim po talaga napakalaking halaga po sa mga, lalong-lalo na sa mga commuters, lalong-lalo na yung mga malalayo from Florida Blanca, Guagua na nagtatrabaho po dito sa loob ng Clark. Ngayon po kasi kapag once magko-commute po yan, siyempre oras po, ang laki nang makukuha. Baga, sabi nga po nila kapag once po nakasakay namin, nagpapasalamat sila sa Maxim dahil hindi na po sila nagigising ng talagang mag-save sila ng 2 hours pala lang po sa biyahe. Pero kapag nag-Maxim ka po kasi 30 minutes to 15 minutes nandun ka na sa Clark. Malaking tipid po talaga yung Maxim sa pamasahe na lang. Doon na lang po tayo mag-rely po. Sa pamasahe na lang po. Samantala, iginiit naman ng mga tricycle driver dito sa Marquis Toda na malaki ang epekto ng operasyon ng mga Maxim units sa kanilang hanap buhay, lalo pat itinuturing nila itong direktang kompetisyon. May ilan pa umanong Maxim units na kumukuha ng pasahero malapit sa terminal. Kasi Maxim, kaya po mismo terminal, Manyakela, kaya siyempre makausulto po ito. Kaya mismo terminal. Pero nung medyo malayo po siguro, baka po siguro, opo. Anong problema po karela, ang mismo terminal, karela po Manyake. Kaya siyempre, hindi kaya pong mamasada, damo yung sitondagay po, tsaka beto pa po makakapalibot po itang mga nyo nala. Ibinahagi rin ng ilang tricycle driver ang kanilang sitwasyon mula sa pagsunod sa patakaran ng gobyerno, pagkumpleto ng permit at pagsunod sa takdang pamasahe o fare matrix. Nakal po epekto, balibat andyan pong pandemic hanggang ngayon, pa bumibalik ng regular may panagtan, isang mas makasobra na kaya pong marakal kumpara mong yaning kasalukuyan. Mas lalo pang may kaila po, Maxim, foreign pong kotse, pong kay Maxim single, maragula pong kompetensya kaya kami. Kami samantalan kami, gagawan may kanagyo para mag-regular lang atin kaya kaming parehistro kami, ubos kaya kung may aspecto, kaya ng regulasyon kaya ang Ingles, samantalan. Sa Marquis Toda, tiniyak ng pamunuan na hindi nila pinapayagan ang overpricing at mahigpit din daw nilang ipinapatupad ang tamang singil sa mga pasahero. Ayon naman kay Angeles City Mayor John Lazatin, bukas ang pamahalaang lungsod sa pagkakaroon ng mas maraming transport options para sa mga Angeleño. Ngunit dapat munang masiguro ang seguridad at kaligtasan ng mga pasahero. May nangyari minsan na aksidente, no, yung isang pasahero na inabandon ng mismong nagmamaneho ng sasakyan na under ng Maxim. So kaya hindi lamang sa gusto pumasok dito, ang gusto natin kabuuan, no? Kahit naman sa mga toda natin, kailangan insured yung mga pasaherong sasakay para kung ano man mangyayari sa daan, siyempre, panadagutan din ng mismong toda yan. Basta open tayo, kasi open tayo sa gusto man pumasok dito kung pinapahintulutan ng batas. Kasi gusto natin na nakakapili rin ang mga pasahero kung ano ang gusto nilang sasakyan na mas tingin lang mas safer sila, mas mapapabilis ang biyahe nila, at hindi nakaka-perwisyo dun sa anuman alituntunin na ini-impose ng gobyerno. Dagdag pa ng alkalde, hindi rin kukonsintihin ng city government ang sino mang tricycle driver na umaabuso o naniningil ng sobra sa mga pasahero. Lahat ng mga lehitimong nabibigyan ng permit, no, para mag-operate within Angeles City,
maglalagay tayo ng security seal sa bawat tricycle para ang mga bawat pasahero na sasakay kung ano man, kung saan man toda yon, mache-check po nila through the security seal kung sino ang driver, kung ano yung body number ng sinasakyan nila, at kung lehitimo siyang, sa bagay, pag nakita pa lang ang security seal, alam na nila na lehitimong operator to within Angeles City. Patuloy namang hinihikayat ng lokal na pamahalaan ang lahat ng sektor na makipagtulungan upang makahanap ng balanseng solusyon sa isyu ng transportasyon sa lungsod. Bukas naman ang GNN TV 44 sa pahayag ng Maxim Management ukol dito. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.